What's up mga ka-take care? Nandito tayo ngayon sa may San Carlos City, Pangasinan. At maswerte kami dahil hindi namin nabutan yung pailaw. Katatapos lang. Ito mga ka-take care, naglalakad na kami. Tsampa niya, madali tsampa. Ayun o. Ito nandiyan pala o. Grabe, ganda ng view. Pasok tayo dito sa may mga ka-take care, sa may church yata to. Tingnan natin yung mga kasama natin. Let's go. Kasama ko dito si Susurando TV mga ka-take care. Malas namin dahil pagdating namin katatapos lang ng lightings. You know? Dito na kami sa loob. Ay, itong church. You know. Ikot kami mga ka-take care. May mga marshals din dito sa loob. Ayan o. London. Dito kami sa London. Daming tao mga ka-take care. You know. Yan nga to, try. Sabi ganda oh. Saya men. Picturean ta. Saya mga ka-take care, nagbigay ng sticker si Susurando. Ayan oh. Wala tayong dalang sticker eh, sticker lang. Yan, so mga ka-take care, ikot-ikot tayo, ikot-ikot. Ano yung takakuan? Pwede tayo mag-picture ito no? Mga ka-take care. Shoutout sa mga diwata. Shoutout sa mga diwata dito. Ayan, yung mga binata, yung mga lalaki nagpapapicture sila. Picture ka, right? Yan o, gaganda nila. Mas maganda si Anatot ko, siyempre. Naibos pa yung maganda ko ha. Pudo to. Yung fountain doon mga ka-take care oh. Dajay, pasitan. Duwarag ka nga. Ito na, papapicture sila. May beauty queen din doon oh. May beauty queen. Ayan oh. Jerna. Okay kayo ma'am. Ayan, shoutout sa mga magagandang diwata dito. Yan, diwata. Oh. Tapos meron ding reyna doon. May reyna doon. Ayan. Reyna. Grabe mga ka-take care oh. May dancing fountain dito sa harap natin. Nandito tayo ngayon sa may San Carlos City, Pangasinan. At yan. Shoutout natin. Idol, shoutout. Good evening. Shoutout natin yung mga taga San Carlos City, Pangasinan. Iyan oh. Ayan. Grabe, daming tao. Kasama ko dito si Susurando TV. Iyan oh. Kirbo. Kaya po bata, ikot lang. Ikot kami mga ka-take care mo. Let's go. Ikot tayo dito mga ka-take care. Ang ganda ng Christmas tree oh. Oh, panalo. Ayan oh. Grabe, shoutout sa lahat ng taga San Carlos City mga ka-take care boom. Ayan oh. Grabe, saya. May mga tindahan dito, mga balloons para sa mga kids. Ayan o. Dancing fountain ng San Carlos City, Pangasinan. Sulit mga ka-take care o. Advance silang nagkaroon ng ay nabanda dre. Tanay, one. Kaon di panyo ka, namantiga di rupa ko. Punta tayo sa Small World. Ayan o.
Small World Asia. Nandito tayo ngayon sa Asia. Nandito tayo sa Asia mga ka-Tiger Boom. Ayun o. Picture. Ano mga ka-Tiger Boom. Kikita nyo yung, yung Small World Asia. Nasa San Carlos City, Pangasinan. Shout out sa mga natin, sa mga residente dito sa San Carlos. Ayan mga ka-Tiger. Pasok. Tingin to. Yan, daming tao mga ka-Tiger po. Shout out. Grabe mga ka-Tiger. Pa naman dito. Ang saya. Shout out, idol. Shout out. Grabe mga ka-Tiger. Sulit ang pagod. May kasal di Japan yan. Japan. Sa Japan. Parang nasa Japan tayo mga ka-Tiger. Ayan o. Antadyonag. Munod ka kumamaya. Kaligantan. Na? Ito, Japan ito. Wala, kiss lang ka doon. Kiss sticker. Sa meron dito. Meron to. Mas kapit ko na 5 taon. Ha? Grabe excited. Ticker po. Hello. Kaya tol, shout out. Shout out. Hello po. Yan, so shout out sa mga dito, mga idol natin. Yan, sila mga. Naganda rito mga ka-Tiger. Shout out natin yung mga idol natin. Idol, nauubusan yung sticker lang. Si susurando na lang. Ayun. Idol, may sticker ka pa? Meron pa? Ayan, nagbigay ng sticker sa idol. Ayan. Shout out idol, shout out. Ayan si Jollibee mga ka-Tiger oh. Si Jollibee. Hihita tayo ng fried chicken. Fried chicken. Joy. Ayun na nagpapipinit sila kay fried chicken. Ay, fried chicken. Kay Jollibee pala. Jollibee. Asay dito mga ka-Tiger po. Shout out natin lahat ng taga San Carlos City, Pangasinan. Ang saya. Sino yung itaji artist na tatry? May kon pa, may visitor pa pala, may parang kon sila panauhing pandangal. May kalabaw dito mga ka-Tiger. Ayan. Kira niya. Ikutan dyan eh. Ikutan dyan. Tatari ulag, magkatataw ulag. Ganda rito mga ka-Tiger oh. Oh, ayan oh. Nasa Japan na tayo mga ka-Tiger. Nasa Japan na tayo. Parang ito ko sa'yo masa. Tigil mo.
Ganda rito mga take care. Ayan o. Oh. Panalo, panalo. Punta tayo dun sa dulo mga ka-take care. Punta tayo sa dulo. Let's go. Sa dulo, sa dulo. Grumat at tenin. Go, shout out. Shout out. Of course. Ingat tayo doon, ingat. Eh, shout out kay Kwan, kay Idol Ordaneta. Saya, men, saya. Let's go. Daming tao mga kanan natin. Wala kayo madam. Ikot tayo, ikot tayo. Tara, ikot tayo mga ka-take care. Let's go. Amerika. Dito na kami sa Amerika mga ka-take care, you know. Oh, Amerika. Welcome to America. Ayun o, nandito na tayo sa Amerika mga ka-take care po. Ayan. Let's give it up for Jollibee! Jollibee! Natapos lang manood ng sine. Kaya pas na nagbuwas sine, Andre. Ayan, pasok din tayo sa Amerika. Let's go. Amerika, malamig dito, malamig. Malamig. Ayan o, dito na tayo sa Amerika. Ayan o. May tren dito, may tren. Tren. Grabe yung mga ka-take care. Tayo dito. Tag-ihiwalay kay Sorsorando dahil baka maligaw tayo ah. Na? Green na green mga ka-take care oh. Nalo. Ito green na green. Ito ang pinaka nakaka-magnet sa mata mga ka-take care boom. Yung kulay green talaga. Grabe oh. Nalo. Oh. Yan. Grabe, ganda rito mga ka-take care oh. Green na green. Love it. Sorry. Picture naman pa tayo, picture lang. Okay, tuloy ang ligaya. Mga ka-take care oh. Okay, sige. Shout out sa mga idol natin dito. Shout out. Sticker. Check lang niya ma'am kung may sticker pa. Warta o sticker. Walang kon. Dami yung nabigay mo. Ayan. Ayan, meron na. Okay kayo, hi. Wala na hindi pa ako nakapagpagawa. Oh, shout out na lang idol. Mag-hi na lang kayo. Sticker. Wala na. Bigyan mo. Ito bigyan mo si ma'am idol. Ayan. Thank you. Ayan. Ay, shout out sa mga idol natin dito sa San Carlos. Ayan.
Ito, idol. Ka-take care. Ganyan yun. Shout out. Magkaya na kayo mga idol. Shout out. Baka may mga gusto kong i-shout out. Shout out sa mga magandang binibini dito sa San Carlos City. Ayan, shout out. Shout out idol. You know. Ay may kambing. Kambing. Giraffe. Shout out idol, shout out. Ayan. Ingat kayo idol, ingat. Ito yung Facebook ko, Facebook. Ka-take care. Ayan. Ka-take care, tapos si Sorsorando TV. Ayun, pabalik na kami sa kila Master Boom. Baka pauwi na kami kaso shout out mga idol. Sarawak. Ayan. Mga kugi at magaganda sa San Carlos City. Shout out! Raji! Yun! Master Boom! Sarawak! Record lang. Naubos na ito. Mag-hi na lang kayo, shout out na lang kayo. Shout out sa inyo po. Yun, ingat mga idol, ingat. Thank God, nakapag-vlog kami ni Sorsorando dito sa San Carlos. Kaso hindi namin na-meet si Kwan, si Pangasinan Tour. Si Kwan lang, si Ordaneta Hub lang ang na-meet namin. So let's go mga ka-take care po. Shout out. Let's go na mga ka-take care. Ay, sorry. Shout out kay ma'am. Sa po kay dulo na. Let's go. Ay, Palinan. Alright, palabas na tayo mga ka-take at tayo ay mag-exit na dito ha. Ayun, saya-saya mga ka-take yung daming tao. Ayun o. Panalo mga ka-take boom. Let's go. Ang daming mga bisita. Saya-saya talaga. Sundan lang natin yung mga kasama natin. Grabe. First time ko lang pumunta rito sa may Christmas lightings ng San Carlos, pero grabe mga ka-taker, talagang approve. Approve ayos. Panalo. Enjoy. Ang ganda, grabe. Ang gaganda talaga ng mga taga San Carlos. Hindi lang maganda, ang gaganda nila. Let's go. Ito, pakuan na kami. Pabalik na kami sa Baradahan. Tatawid na tayo dito sa may kalsada. Shout out San Carlos City, Pangasinan. Panalo. Ay, maraming salamat kay Master Boom na nagantay sa amin habang umiingot kami. Sabay na lang kaming mamaya ni Sorsorando na pauwi. Magpumotor kami dahil iniwan namin yung mga service namin kila Master Boom. Ito, madilim na. Grabe yung pagtanggap ng mga tao. Kaso Mga paragsak. okay, ibang naman ang target natin next. So yan yung vlog natin for tonight mga ka-take care. Ay, shout out kay Master Boom. Ayan, thank you Master Boom. Ayan, kahit madilim na. Mabuhay San Carlos City. Yun. Let's go!